bigat niya! Wow! Look at that! Wait lang, baka masira ko yung... Hi everyone! It's me, Diaz, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, magkakaroon tayo ng unboxing video dahil merong nagpadala sa atin ng package. So, if you're interested, please keep on watching. So, ngayon guys, magkakaroon tayo ng unboxing video dahil merong nagpadala sa atin ng package galing kay Olay Body Science last Friday. So, ngayon sabay-sabay nating tingnan kung ano yung nasa loob nito. So, itong natanggap ko guys is isang box siya. Ayan, medyo mabigat lang ng kauntian. Ayan yung itsura niya. Then, sa taas, ayan, tingnan natin kung ano yung mga nasa loob niya. So, gagamitan ko siya ng cutter para mabuksan natin ito. Unahin ko muna ito nasa ibabaw. Ayan. Na-excite lang ako kung anong laman niya. Siyempre, skincare, di ba? Kasi galing sa Olay. Pero tingnan natin. Parang madami kasi yung laman niya. Nag-expect. So, itong kabila naman. At na-disinfect ko na din to nung na-receive ko siya. Ayan. Ooh! Naka-bubble wrap. Bigat niya! Wow! Look at that! Wow! Ang ganda niya! Ang daming naman! Wait lang, baka masira ko yung alam niya. Ayan! Sabihin siya, oh. Cute! Ang ganda! May nalagay siyang kasama. Gusto natin itong ribbon. Ayan. Thank you so much, Olay Body Science, sa pagpapadala ng parcel ng package na ito. May kasama siyang Olay Body Science Cream Body Wash, Cleansing and Firming. Ang laki! 500 ml. Ayan. So, isa-isa na natin. May kasama siyang ganito. Wow, may pagganto. Cute. Ganda yung nakikita ko sa Shopee. Ganyan. Pang design. Cute naman. Then, itong may kasama pa na isa. Olay Body Science Cleansing and Nourishing. Body wash din siya. Ayan. Ang laki. Then, ito Olay Body Science Cleansing and Brightening 300 ml body wash din. Ayan, isang set na siya. Kasama siya ponytail. Ayan. Ang ganda ng color. Ayan siyang kasamang pangkuskus. Ayan. May hawakan din siya. And ito! Wow! Yung sa sa buhok. May kasama siya. Cute! Oh, diba? Para pag maghihilamos tayo, mag-i-skincare, lalo na sa gabi, yung pag maghihilamos lang, hindi mababasa yung hair natin, diba? Sobrang nagustuhan ko din tong lalagyan nila. Ang ganda ng color niya. Nagiging favorite ko na yung mga gantong color lately. Ayan, no? Ang ganda niya nilagyan ng mga skincare. And of course, gagawin ko din to ng first impression review later. Itatry ko muna siya para at least ma-share ko din sa inyo yung experience ko dun sa paggamit ng products na to ni Olay Body Science. Para at least kung gusto nyong bumili ng ganitong product, meron na kayong idea kung ano ba yung mga i-expect nyo na mararamdaman natin or may experience habang ginagamit natin itong mga ito. So, ito siya guys. Tingnan nyo agad. Ayan. Thank you so much, Olay Body Science. At babalikan ko kayo mamaya kapag na-try ko na tong mga products na to. Introducing Olay Body Wash with Niacinamide. Niacinamide is a form of vitamin B3, an essential nutrient especially when it comes to general skin health. It can help build proteins in the skin and lock in moisture to prevent environmental damage. The best part
is that each variant of the niacinamide series can cater to each person's specific need. Now, the best skincare for your face is also available for the body. So now, I'm finally back at na-try ko na itong isang body wash ni Olay Body Science. Yung tinry ko ngayon is yung Olay Body Science na cleansing and firming nila. Ayan. Ito guys, may kasama siyang niacinamide. Actually, itong tatlo naman, meron siyang kasama. So, yun nabanggit ko kanina, meron din tayo dito para dun naman sa cleansing and brightening naman. Ito namang isa is yung cleansing and nourishing naman. So, ito naman, let me share you my personal thoughts about this product. Itong cleansing and firming nila, nagustuhan ko sa kanya is yung amoy niya. Amoy bulaklak siya in a way na hindi naman siya yung masakit sa ilong. Parang yung amoy niya, para kang yung nasa salon. At napansin ko rin sa kanya, after kong gamitin itong body wash nila, parang hindi nyo nakakailanganin maglagay pa ng lotion kasi sobrang smooth na niya sa feeling. At pag nag-shower kayo, parang feeling ko kakailanganin nyo na mag-wash talaga, na mag-wash, mag-tubig talaga kasi parang naiiwan siya talaga sa balat nyo. Na maganda naman para sa akin kasi parang nag-lotion na rin kayo after nyo gamitin. At buti na lang din, merong pinadala si Olay na body wash kasi sa ngayon wala akong ginagamit talaga na body wash sa aking katawan at alam niyo naman yon. Kung hindi kayo bago sa channel ko, pagdating sa katawan, talagang medyo maselan ako sa pagpili ng mga skincare products kasi the last time na nag-try ako ng isang soap sa isang brand, sobrang nag-dry talaga yung skin ko at hindi naging maganda yung experience ko doon. Pero dito naman kay Olay, after kong gamitin, hindi ko naman na-experience yung pagdadry. So, titingnan ko na lang din dito sa mga susunod na araw kung magiging okay ba talaga siya. Sa mga gusto din po na bumili at mag-try nitong Olay Body Science na body wash nila, available na po siya sa Watsons at sa online. Ilalagay ko din po sa description box below yung kanilang mga social media accounts para ma-follow nyo din po sila dun sa mga announcement nila. And if ever may mga promo sila and discounts. So, dun naman sa first impression review ko, so far, so good naman siya. Wala naman ako napansin sa ngayon na masama ang naging effect niya sa aking katawan. After 30 minutes, saka ako nag-shoot after kong mag-ayos and mag-freshen up para at least ma-feel ko din siya sa katawan ko, kung mangangati ba ako, kung may hapdi ba ako na mararamdaman. Pero sa ngayon, wala naman akong nararamdaman. So, for this product, okay naman siya sa akin. And of course, kung naghahanap po kayo ng Olay na serum, meron din po akong ginawa sa YouTube channel ko na video nun na product review. So, check nyo na lang din yon. Ilalagay ko din po sa description box para mapanood nyo na rin. So, that's it. That would be all for this video. Sa ngayon, yun muna yung may i-share ko sa inyo kasi first impression review lang naman natin to. But I'm really glad and happy na na-share ko sa inyo itong mga products nila. And again, thank you so much, Olay Body Science, sa pagpapadala ng mga products na ito. Thank you guys for watching. I'm Diaz again and see you on my next video. Bye guys!